At sa unang bugso ng ating balitang lokal. Labing isang drowning incident na itala sa buong Pangasinan. Ito'y ayon kay Police Provincial Director Police Colonel Fanged. Ang detaling yan mula kay Bien Bergabiña. Kapartner Bien! Yes, naabot sa 11 ng drowning incident sa Silvana Sana sa lalawigan ng Pangasinan, mas mataas ng bahagya kumpara sa karaang taon. So, ang Police Director Police Colonel Jack Anged sa panayam ng Sunshine Radio. Sunshine News Blast! Babayan, I'm specifically itong drowning incident. Medyo tumaas ng konti ng bahagya compared last year. So sa ngayon, meron tayong 11 na incidents na recorded na drowning incidents sa buong province. Sa observance natin ng Semana Santa from April 3 hanggang kahapon. Ang ginit sa Colonel Fanged ang bayan kung saan nagkaroon ng drowning incident. Sunshine News Blast! Yeah, ito yung mga bayan ng Tayug, Mabini, Sison, Infanta, Alaminos, Bulinaw, Dagupan, Lingayen, and Bulinaw. Samantala, ipinagmamalaki ni Police Colonel Fanged ang San Fabian LGU dahil walang drowning incident sa nasabing bayan. Para sa Pinas kong mahal. Yes, gabi niya kapag salita at servisyo. Samantala, Board Member BC Ventinilla nagpapasalamat sa pag-imbita sa kanya sa Senior Citizens Night. Ang detaling yan mula kay kapartner Lerda Hernandez. Kapartner Lerda! Nagpapasalamat si Pangasinan Board Member BC Ventanilla sa pag-imbita sa kanya bilang special guest sa isang Senior Citizens Night. Binigyan din ni BMBC ng pagpubukay ang Nanay Kalinga 86 Group sa pagsisikap nito para sa nasabing event. Ang nasabing grupo ay pinangunahan ni Pangasinan Pangulong Elizalde Beloy Posadas. Binabati rin ni BMBC ng maligayang piyesta ang Barangay Kalumbuyan, San Carlos City, Barangay Isla, San Carlos City, Barangay Pacundao East, Malasiki, Barangay Mangan Dampay, Kabataan Night, Malasiki, at Barangay Katuray, Bayambang. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Hernandez, kapartner mo sa balita at Sunshine News Blast! Sa iba pa mga balita, tinitiyak ng lokal na pamahalaan ng Alaminos ng kaligtasan ng mga turista, mga residente na bumibisita sa Harvard Island National Park. Kabilang rin sa binabantayan ng Alaminos LGU ang Lucap Wharf, Bolo Beach at Mangrove Park. Lalo na ngayong panahon ng summer kung saan maraming turista ang bibisita sa syudad. Sunshine News Blast! Ay talang crime incident sa Pangasinan ngayong Holy Week, mas mababa kaysa noong nakaraang taon ayon sa PNP. Ang detaling yan mula kay Vic Tahod. Kapartner Vic! Yes, magandang umaga kapartner Jay at sa lahat ng mga nakikinig. Nasa 7 ang naitalang crime incident sa Pangasinan sa nakalipas na Holy Week. Ito ay mas mababa kumpara sa 13 incidents noong nakaraang taon. Ito ang inihayag ni Pangasinan Police Director Police Colonel Jeff Fanged sa panayam ng Sunshine Radio. Sunshine News Blast! Record sila na 13 incidents. Ngayon, 7 incidents lang yung na-record natin. Mostly yung mga petty theft. Yun yung mga na-record ngayon. Dagdag pa ni Police Colonel Fanged, kalimitan sa mga nakawan na ito ay nangyayari sa mga matataong lugar. Nilinaw ni Fanged na hindi lamang sa dagat nagkakaroon din ng insidente ng pagkalunod kundi pati na rin sa ilog at mga swimming pool. Samantala, nagpapasalamat naman si Police Colonel Fanged sa lahat ng mga pulis na sa sakripisyo nito sa Pangasinan sa nakalipas na Holy Week. Sunshine News Blast! Kami nakikinig na kapulisan natin sa Pangasinan na to give them pasasalamat sa sacrifice nila. And yun nga, naging maayos yung pag-celebrate natin ng Semana Santa. Walang major incidents, may mga minor lang. But then, kagaya ng paulit-ulit natin sinasabi, Sir Jay, na
naging maayos lahat ito dahil sa pagtutulungan ng lahat ng ahensya ng gobyerno. Mm. So kung nakita niyo, no, ang dami nating mga non-government organization at mga volunteers na talagang walang sawang nag-assist sa kalsada man at pati sa beach. Ano? So Oo. I give thanks sa kanila lahat. Ang tinig ni Pangasinan Police Director Police Colonel Jeff Pangid sa panayam ng Sunshine Radio. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, bitahod ka partner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Blast. Samantala, pinagdiwang ng Provincial Governor ng LGU ang araw ng kagitingan nitong Lunes ito upang maipakitang sa mga kabataan ang kabayanihan ng mga sundalong Pilipino na nakibaka para sa kinabukasan ng bansa. Sinagawa ng La Union ang honor of wreath laying ceremony sa USP NL Military Shrine Darigos Luna, La Union. Ayon kay Governor Veronica Ortega David, ito ay tamang panahon para lalahanin ng katinggitingan ng mga nasawing mga bayani at mga nabubuhay pang mga veterano. Kabilang sa mga dumalo ng sabing event ang Philippine National Police, La Union, Police Provincial Office, na pinangunahan ni Provincial Director Police Colonel Lambert Suerte, Luna Municipal Mayor Gary Pinzon at ang 20 veterans at iba pang mga opisyal ng gobyerno. Sunshine News Blast. Sa huling balitang national, imbitahan ng lokal na pamahalaan ng Malasiki ang lahat ng mga cycling enthusiasts ng bayan na lumahok sa gagawing cycling competition sa ika-15 ng Abril. Ito yung organisa ng opisina ni Mayor Noel Antones Lani kasama ang Malasiki Cycling Association. Ang starting at finish lines ay gaganapin sa harap ng Malasiki Municipal Hall. Nilinaw ni Malasiki LGU na ito ay eksklusibo para sa mga residente ng Malasiki.